Na mga may Celtec for today's video. Yan po ang tawag dyan. Pansin nyo ba simula alas 8 kanina hanggang sa matapos ng programa, consistent kami talaga, may saltik, di ba? Hindi. Bakit mo naman ginawa yung bola? Hindi, joke lang. Hindi, nagtatanong lang ako tungkol sa bowling. Kasi di ba, meron tayong bowling dito sa office. Oo. Hindi tayo sumasali. Ako hindi gusto kong maglaro. Ako gusto kong maglaro, kaya lang matanda na kasi masakit sa likod. Ano ba? Ang dami naman mas may matanda sa'yo na sumasali. Sorry. Kakadaan nga lang nung sumasali nga sila tapos ako kaya makareklamo. nga, totoo. Kasi sila nga na parang mas may edad kesa sa'yo, hindi nagreklamo. Palibasa siguro mas fit sila. Oh. Kasi di ba gano'n naman tayo, parang alam mo pa, katulad nung Mami Merly ko, yung mother-in-law ko partner. Si Mami Merly, kilala mo siya, di ba? Promise, kunyari, meron kaming outing. Tapos may Zumba na ipe-play. Yung Zumba music na 1 hour. Isang kanta lang dun, partner. Yung masasayaw ko, masasayaban ko siya. Partner, ang dami na namin nangyari. May nag-swimming na, nakaligo na, fresh na lahat. Sumasayaw pa rin. Si Mami Merly, sumasayaw pa rin siya. Pangmalakasan. At mas matanda yun, na 70 plus. Yung mga ito nga yung mga nagrereklamo tungkol sa sports na gusto ko kaya lang matanda na ako. Mga dahilan lang natin ito. Totoo yan. Pero yung bowling ayoko talaga. Unless siguro may willing magumastos for us. Mag-sponsor. Kasi mahal siya. Hindi. Yung dito. Di ba sa office? Sali ka naman minsan sa bowling tournament. Paggabi na kasi yun eh. Mababa na yung sugar level ko. Mga senyales talaga ng edad. Diba? So anyways, ako naman, partner, hindi ko naman siya, natatakot kasi ako sa bowling. Feeling ko sasama ako sa bola. Kasi meron ako nakitang gano'n na trending. Hindi true enough, partner. Ayun yung dahilan kung ba't di ako nagbo-bowling eh. Okay, ba't sumama sa bola? Una, ay mahaba yung kuko ko sa daliri. So ayoko maputol kapag sinuot mo yung, 'di ba? Yung bowling ka pero naputol yung kuko mo. Ayoko. Pangalawa, may feeling ako nasasama ako sa bola pag mali yung pag-roll. At true enough nangyari yun, partner. Ano yung mga pelikula nung 80s yun eh? Pero pelikula ni Herbert Bautista at Mia Prats. Oo. Mia Prats. Okay. Palumaan tayo. Ang lumang tao mo today. Pagod na pagod ka sa bowling, di ba? Ayaw mo na pupuyat, mababa na sugar level mo. Ang dami mong concerns. Ganun talaga. Siguro ganyan talaga kapag bagong executive check-up. May natutunan na dapat ingatan ng katawan. Sa true naman, di ba? So anyways, yung bowling na yan, akala ko sa 80s movies lang pala nangyayari yung gano'n, yung sinasabi mo. Pero sa totoong buhay. Nangyari talaga, party, sumama talaga siya sa bola. Bakit? Parang sa halip na yung bola yung nirolyo niya, yung katawan niya yung narirolyo niya. Oo nga, mukhang masakit pero ba't tayo tumatawa? Ang sama mo. Hindi ako naisip ko na mabuti na yung nangyayari sa akin yun kasi sa nangyari sa kanya. Siya. Na pwede mo namang pa-prevent yun eh. Kaya sabi ko, nakakatakot. Ayoko na talaga lalo mag-bowling. Malay mo nagpapatawa lang, malay mo content lang. Sa bagay. Di mo masabi. Siya, exit na nga po kami. Itigil na namin tong content na ito kasi kanina pa kami may Celtic ni partner. Susunod na po, may Celtic kaya sila today? Robin Siena. And Konyo Bicolano. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Chris Chuper. Na nagpapaalala ang paghihintay sa taong di kakayang mahalin. Ay katumbas din ang paghihintay na tumamis ang asin.